Ay, good morning ka-builders. Itong cavity slider na to, lalagyan natin to ng lock, privacy lock ang tawagin. So, bubutasan natin to kasi wala pang butas. So, meron akong jig dito na eksaktong-eksakto dun sa handle. So, ang gagawin natin, markahan natin yung height natin from the floor to the doorknob is 900 mm. So, yan. So, doon natin ilalagay ito, i-screw natin to para hindi siya gagalaw-galaw pag binutasan natin. Sentro natin doon sa 900. Tapos, i-screw natin to para sigurado hindi gagalaw-galaw. Ayan. Tapos meron akong holso. Ito ang gagamitin natin. Butasan natin. Makunat. Ito, pag magbutas nito, wag idediretso sa kabila kasi sisibak kaya sasalubungin natin. Yun. Butas na. Tapos ito, butasan natin to gamit ng flat bit natin. Gamit to 25 mil, 24 dapat kaso pwede na to. Yan, butas na. Ayan. Tanggalin natin to tapos ukaan natin. Papakita ko rin sa inyo. Ito, pwede nating hawakan ito o screw natin para hindi siya gumagalaw para siguradong hindi kuwan palipat-lipat, screw na lang natin. Tapos guguhitan natin ng yung knife nyo matalas na matalas, yun yung guide natin. Ganun lang, guguhitan natin yan. Para may guide na tayo. Yan, ira-router natin yan. Meron akong jig, sinet up ko na to kanina. Mayroon akong guhit dito, itatapat ko lang dun sa guhit na yon, yung sa sentro ko. Tatapat lang natin dun sa guhit.
Tapos itong router ko, nakaset na doon sa tamang lalim ng kwan. Sa tamang lalim ng takip ng latch niya. So ira-router na natin. Ito, nakuan na siya. Naukaan na siya. I-trim na lang natin para magkasya yon.